Hi guys! Welcome po sa channel ko. Ito po, andito ako sa Kennedy Town Seaside. Nagse-celebrate po kami ng birthday ko. Kasama ko si Lynn. Ayan si Lynn. At saka si Marjeline. Bali tatlo po kami nag-celebrate na birthday namin. Ayun po yung food namin. Ang dami. May mga fried chicken from Jollibee. etc. Ang dami-dami. Ayan guys, bali 12 kami. Pero waiting someone kasi po bumalik po sa church dahil nakalimutan niya yung cellphone niya. Yes guys, ito guys. Ganda dito guys. Seaside. Dito kami sa seaside. Ayan guys. I think doon yung place namin sa banda doon. Yung puting buildings doon. Ayun. I think ayun po yung buildings namin. Doon po. Kasi magpalapit lang eh. Bali doon kami sa dulo. Sa may bundok kami kasi guys. So I think it's there. Yes guys. Sa mga puti. Yes guys. Ayan po guys. Mapalan naman nga dito. Ano nga? Mga tayo dati po yan. Ayan si Lynn. Ay, oo nga pala. Hala! Hindi po natin lang. May, bakit hindi nyo kinuha si nanay? Sinabi ko na lang kakasama sila eh. Meeting po sila. Yes guys. Ganda dito guys. Asan yung Little Dubai dito? Sa Victoria. Hindi. Hindi makita dito? Hindi. Saan? Doon? Dito? Doon. Doon. Kasi kami sa Kaikusing. Seaside din kami. No, it should be pag ganun. Pag ganon? Pag ganon, di ba? Colon yan. Oo, Colon din yata kami. Sa may bundok kami, Taiwan. Ay, doon? Sa may bundok kami. Seaside din siya. So, pag ganon? Yan, guys. Yan, guys. Maganda dito. Sa seaside malamig. At saka mag-winter na. Malamig na. Hindi na siya mainit, guys. Yes, guys. Ayan. Ayan, guys. Okay guys, thanks for watching. Please don't forget to subscribe my channel, click the notification bell para update po kayo sa mga videos ko. Thanks for watching. Bye bye. God bless.